Okay. Amen. So isa pong mapagpalang buhay po muli sa buhay ng bawat isa sa ating mga kapatid, pananampalataya kay Kristo. Muli, narito po ang inyong lingkod, Pastor Dong o Pastor Joseph, na kung saan muli tayong mag-aaral ng kanyang salita at magbubulay-bulay ng kanyang mga pangako. Amen. So tayo po ngayon ang team po natin ngayon is about overflow. Kaya po, samahan niyo po ako sa maiksing pag-aaral ng kanyang salita ngayong gabing ito. So bago po tayo magsimula, tayo po muna ay manalangin, mga magulang, mga kapatid, tayo po pumikit. Lord God, in the name of Jesus, Lord, maraming salamat sa kabutihan mo. Sa iyo po namin pinagkakatiwala ang gawain ito, Panginoon, ang pag-aaral at pagbubulay ng iyong salita. Samahan niyo po kami, pagpalain mo po ang iyong salita, Panginoon, ang iyong lingkod. At bawat makikinig, Panginoon, ay pagpalain mo. Thank you, Lord, in Jesus' name. Amen. So ang verse po nito is nasa Psalms o Awit chapter 23 verse 5. Basahin po natin. Ang sabi po dito, you prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil, my cup overflows. Kumbaga, ang theme po natin this month is about overflow. So ano po ang ibig sabihin ng overflow? Ibig sabihin, nag-uumapaw, sagana, marami, kumbaga sobra-sobra. So, yan po ang ating pag-uusapan ngayon. Paano ba, ano bang overflow din ang gusto mong mangyari sa buhay mo? Anong overflow yung dinidesire mo? Diba? Gusto mo ba ng blessing? Overflow ng blessing ba? Yan ba yung hinihingi mo sa Panginoon? At dinidesire. Kaya ngayong gabi po ito, pag-aralan po natin itong about overflow. So, alam niyo po ba, basahin din po natin magmula sa simula, sa verse 1 hanggang verse 6. Di ba po ang sinasabi dito sa verse 1, si Yahweh ang ating pastol, hindi ako magkukulang. Amen. So, hindi pwede tayong makaranas ng overflow kung walang magpupuno. Kung ito pong chapter 23, magmula verse 1 hanggang 6, ito po ay pumapatungkol sa pastol at sa tupa. Ano ba ang duty ng pastol? 'Di ba? Ano ba ang duty ng Diyos sa buhay natin? Walang iba kundi pag-umapawin. Hindi ba? Pag nakakita tayo ng isang pastol, nagpapastol kunwari ng tupa, 'di ba? Ang pastol ang nagpo-provide ng lahat ng pangangailangan ng tupa. Amen. Kaya nga po, duty ng pastol na kung saan pag umapawin ang biyaya sa buhay natin, walang iba kundi ang Diyos. Kaya nga po, sa verse 1 po, ito po ang ating tatalakayin ngayon, mula verse 1 hanggang verse 6. Kasi hindi po tayo pwedeng makaranas ng overflow kung walang magpupuno, kung walang maglalagay. Dahil makikita natin lahat ng pastol, siya ang naglalagay ng pagkain, 'di ba? Siya ang nagdadala sa pastol ay sa mga tupa kung saan niya dapat dalhin, kung saan may pagkain. Siya ang nagbabantay kung mayroong mga lobo, kung mayroong mga oso, kung mayroong mga leon. Siya ang nagbabantay nito at tinataboy niya ito. So ang duty ng pastol sa atin walang iba kundi i-bless tayo at pag-umapawin kung ano yung gusto mo umapaw sa buhay mo. Kaya po ngayon simulan po natin. Ang una po, 6 lang po ito. Ang sabi sa verse 1, the Lord is our shepherd, I shall not lack. O tinatawag itong God will provide. Amen. Ang Diyos ang magpo-provide sa lahat ng ating pangangailangan. Amen. Parang pastol. Ang pastol ang magpo-provide sa lahat ng needs natin. Amen. At ang Diyos ang magpapaumapaw sa mga bagay na gusto mong mag-umapaw sa buhay mo at sa buhay ko. Ano ang sikreto para makamtam natin yung overflowing blessing ng Diyos? Diba? Kailangan, ang sabi sa Matthew chapter 6 verse 33, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, in all these things shall be added unto us. Kumaga ang pastol ang magdadagdag ng mga bagay na kailangan natin sa buhay. Amen. Kaya nga po napaka-importante na inuuna natin ang Panginoon, ang pastol, na kung saan siya ang magdadagdag,
siya ang magpupuno, 'di ba? Sa isang farm, meron niyang lagayan ng mga tubig, 'di ba? Nilalagyan yun ng pastol, minsan pinag-umapaw pa para makainom yung mga tupa. Minsan yan, nagtatabas yan ng mga damo para ilagay doon sa pagkainan ng mga tupa. So, ang Diyos ang magpo-provide ng lahat ng ating mga pangangailangan. Amen? Kaya nga, ang una natin, God will provide. Amen? At ang Diyos ang magpapaumapaw sa mga blessing, sa mga biyaya sa buhay mo. Amen? Ngayon, ano ba yung susi sa overflow? Siyempre, kailangan natin giving ang sekreto dyan. Amen? Kaya nga po, alam naman natin sa Bible, yung limang libo na nakakain sa pamamagitan ng 5 tinapay at 2 isda. Sino ang ginamit doon? Walang iba kundi yung bata. Sa John chapter 6 verse 9, sabi diyan, kinuha ko lang po yung verse 9 sa NIV. Here is a boy with 5 small barley loaves and 2 small fish. But how far will they go among so many? So ang istorya nito, meron daw lang bata na meron 5 dalang tinapay, 2 isda. Ngayon, paano po nag-multiply yon? Paano po nag-umapaw yon? Yung kaing-kaing o umapaw, di ba? Kailangan magbigay. Amen. Hindi ka pa pwedeng gusto mo ng overflow, pero hindi ka naman nagbibigay sa Panginoon, di ba? Kaya nga may kasabihang malibang hindi ka mawalan, hindi ka magkakaroon. Nagsisimula palagi sa pagbibigay ang pag-uumapaw sa ating mga buhay. Amen? Kaya nga po, the key to overflow is giving. Amen? Yun ang susi. Magbibigay ka rin. Amen? Kaya nga po, meron pa rin sa Bible, sabi nga sa Bible, give to God what is due to God. Kumbaga, ibigay mo sa Panginoon kung ano yung sa Panginoon. Give to Cesar kung ano yung kay Cesar. Amen? Kaya nga, ang pinakasikreto, mga magulang, mga kapatid, sa overflowing blessing is giving pa rin. Amen? Kaya nga sabi sa Bible, di ba? Ang pagbukas ng kalangitan sa biyaya upang ibuhos ang pagpapala at ang susi dyan, walang iba kundi ang pagbibigay. Amen? Kaya nga kung ikaw hindi ka tapat sa Panginoon, di ba? Simulan mo na pong maging tapat kung gusto mo ng overflowing blessing. Amen? Kaya nga po, ano pa po ang sabi sa pangalawa natin? Ano sabi sa pangalawa? Pinahihimlay niya ako sa luntiang pastulan at inaakay niya ako sa tahimik na batisan. So, ibig sabihin nito, God will give us peace. Amen? So, ang Diyos ang nag-aakay, saan? Para hindi tayo magulmihanan. Lalo po ngayon, sa panahon ngayon, maraming mga nangyayari, mahal ng bilihin, sobrang mahal ng gas, 'di ba? Minsan ang tao nawawalan ng kapayapaan, 'di ba? Minsan iniisip na yung bukas. Pero wag nating kalimutan na ang Diyos ang ating pastol na magpo-provide at ang sabi diyan, ang Diyos ang magbibigay sa atin ng kapayapaan. Saan? Sa mga bagay na kailangan natin sa buhay. Kaya nga napaka-importante na malaman natin na ang Diyos ang magpapa-overflow ng mga biyaya sa ating buhay. God will give us peace yan. Yung pangalawa, kaya nga sabi yan, pinahihimlay niya ako sa luntiang pastulan at inaakay sa tahimik na batisan. Sobrang gulo na kasi ng mundong ito. God lead us to worship, amen, to pray, and to trust to His will. Amen. Para po ma-experience natin yung overflowing, ang gusto muna ng Panginoon, ma-acknowledge natin na siya ang ating pastol, siya ang mag-aakay sa atin sa kapayapaan, bibigyan niya tayo, pupunuin niya ang ating puso, ang ating isipan ng kapayapaan. Kaya nga, yung pangalawa dyan sa verse 2, God will give us peace. Ang Diyos ang magbibigay ng peace sa atin. Kasi mahirap po pagka ganito yan. Pagka sobrang dami ng blessing sa buhay mo, minsan hindi mo alam kung ano ang bibilin mo, kung ano ang uunahin mo. Gastos ka na lang dyan ng gastos. Kaya nga, ang gustong unahin ng Panginoon, malaman natin na siya ang pinagmulan. Siya ang source. Siya ang source ng overflowing blessing. Malibang hindi ka lagyan ng pastol, hindi ka makakakain. Diba? Ang tupa, malibang hindi pa kainin ng pastol, hindi siya makakakain. 'Di ba? Malibang hindi siya iligtas ng pastol,
hindi siya mapupunta sa tahimik na batisan. Sinasabi dito na pinahihinlay niya ako sa luntiang pastulan. Ibig sabihin, kung hindi ang pastol kikilos sa buhay natin, we cannot experience overflowing blessing o kung ano man overflowing ang gusto mong mangyari sa buhay mo. Kaya nga, dapat natin maunawaan na ang ating pastol walang iba kundi ang Diyos. Siya ang magdadala sa atin, saan? Sa overflowing at siya po ang magpupuno ng mga bagay sa ating buhay. Amen? Kaya nga, yung pangalawa natin, God will give us peace. At ang sabi diyan sa verse 2 na yan, pinahihimlay niya ako sa luntiang pastulan at inaakay niya sa tahimik na batisan. Ang gusto ng Panginoon, maging payapa tayo kasi maraming tao, pag marami ng blessing, pag pinrovide na ng Panginoon, minsan nawawala, hindi lang nawawala, nagwawala pa. Amen. Ayaw ng Diyos yung, ang gusto niya, payapa tayo. Dalhin tayo, saan? Sa mapayapang paglilingkod. Dumating man ang overflow sa buhay mo at sa buhay ko, dahil may peace ka nga na galing sa Panginoon, alam mo kung saan mo ito gagamitin. Alam mo na ipinrovide ito ng Panginoon. Alam mo na ibinigay ito ng Panginoon. At ito ay may pagkakagamitan. Walang iba kundi sa kaharian ng Panginoon. Amen. Kaya nga po, ang pangalawa, God will give us peace. Amen. Kung ikaw, wala ka pang kapayapaan sa isipan mo o naghahangad ka pa ng overflowing blessing, dapat ma-acknowledge mo muna yung verse 1 na ang Diyos ang magpapaumapaw ng mga biyaya sa buhay mo. Acknowledge natin ang Diyos na buhay na tumawag at pumili sa atin, ang may-ari ng langit at lupa, ang may-ari ng ginto at pilak, ang may-ari ng buhay hininga natin, ang Diyos po ang may-ari niyan. At sa isang salita niya, sa isang pangako niya, kaya niyang pag-umapawin ang iyong buhay ng mga biyaya at pagpapala. Amen. Pangatlo. Ano po sabi sa pangatlo? Pinanunumbalik ang aking kalakasan at pinapatnubayan niya sa tamang daan upang aking parangalan ang kanyang pangalan. So, ibig sabihin, meron itong tinatawag na restoration. Amen. Nire-restore ng Diyos yung ating mga nawalang kalakasan. Pansin nyo ang tupa. Pag ang tupa nalihis, nawala, di ba? Yan ay napapagod, di ba? Ang ginagawa ng pastol, nire-restore niya. Kumbaga, ginagamot niya, pinapainom niya ng tubig, kumbaga, yung mga bagay na nawala, ibinabalik ng Panginoon. Yung kalakasan, minsan tayo kasi tupa tayo ng Lord eh. Minsan sa buhay natin, nanghihina tayo, dahil dala ng mga problema, dala ng mga pagsubok, ng mga isipin, yung bukas, iniisip mo na, tapos minsan yung kahapon, iniisip mo pa. Kaya maraming tao sa panahon ngayon, nai-stress. Ang stress kasi, yan yung tinatawag na iniisip mo na kagad yung bukas. At iniisip mo rin yung nakaraan. Diba? Dapat, sapat na yung ngayon na isipin mo na ang Diyos ang magpo-provide. Amen? Ang Diyos ang maglalagay ng mga biyaya sa buhay mo at sa buhay ko. Ang kailangan lang natin gawin, acknowledge natin ng Diyos na siya ang pastol na magpo-provide ng lahat ng bagay sa buhay mo at sa buhay ko. Kaya nga yung verse 3, restoration. Di ba? God restore our soul, di ba? Sabi nga ni David, bless the Lord, O my soul. And God did us sa right way para tayo ay mag-serve sa Kanya. Amen? Kaya nga yung verse 3 niyan, pinanumbalik ang aking kalakasan. Minsan, naglilingkod ka, nawawalan ka ng kalakasan. Kaya nga totoo yung sabi sa Bible, the joy of the Lord is our strength. Amen? Kapag naparangalan mo ang Diyos, di ba? Ang Diyos ang magre-restore sa lahat ng ginawa ng kaaway sa buhay mo. Nanakawan ka ba ng kaaway? Meron ka bang karamdaman ngayon? Gusto ng Lord pag umapawin sa buhay mo at alisin ng pastol na walang iba kundi ang Diyos ang nararamdaman mo ngayon. Amen. Gusto ng Panginoon, pagalingin ka. Gusto ni Lord i-restore yung lakas mo. Gusto ni Lord i-restore ang lahat ng inagaw ng kaaway sa buhay mo. Sa buhay mo at sa buhay ko. Ang pastol,
walang ibang layunin at gusto't mithiin yan, kundi ang kanyang mga tupa ay mapabuti, mapaganda, maisaayos, mai-align, at mag-shine ang kanyang buhay. Amen. Ang gusto ng pastol, yun lamang. Amen. Na kung saan iayos, i-restore. Diba? Dahil kapag dumating ang mga blessing sa buhay mo, kapag ayos ka, 'di ba? Ayos ang puso, ayos ang isip, panatag, 'di ba? Yung blessing alam mo na galing sa Diyos. At alam mo na pinadaan lamang ito sa iyo upang ikaw ay maging daluyan ng pagpapala, ng biyaya at walang ibang mapaparangalan kundi ang ating pastol, 'di ba? Sabi diyan, 'di ba? Upang aking parangalan ang kanyang pangalan. Nire-restore ni Lord lahat ng nawala sa buhay mo, sa buhay ko, kung lakas man, kung may karamdaman ka man, gusto kang pagalingin ng Diyos, claim mo na, pinagaling ka na ng Panginoon, ngayon din, in Jesus' name. Di ba? Para saan? Ang sabi niyan, upang iyong parangalan, upang ating parangalan, ano daw ang kanyang pangalan? Anong pangalan? Pangalan ng ating Panginoong Jesus. Amen. Ba? Nire-restore niya ang lahat sa buhay natin upang maitanyag si Jesus, maparangalan si Kristo, na siya ang dakilang tagapagpagaling, na siya ang dakilang pag-provide ng lahat ng pangangailangan natin sa buhay. Amen. At karakter ng isang tupa na siya ay nangangailangan. At ang duty ng Diyos sa buhay mo at sa buhay ko, i-provide ang lahat ng pangangailangan mo ko sa ating buhay. Amen? Kaya nga, yan ang number 3. God will restore lahat ng ninakaw ng kaaway sa buhay mo. Ano ba yung mga kininakaw ng kaaway mo? Kung nawalan ka ng lakas, meron kang karamdaman. Kung meron kang karamdaman, right now, in the name of Jesus, I declare healing sa iyong katawan. At pinapalayas ko lahat ng gawa ng demonyo sa buhay mo. Layas in Jesus' name. Diba? Yan ang gusto ng Panginoon. Claim mo na, pinagaling ka na, nirestore ka na ng Panginoon para ano? Para daw ano? Parangalan ang kanyang pangalan. Amen. Ang pang-apat, God, basahin po muna natin yung verse 4. Dumaan man ako sa madilim na libis ng kamatayan, wala akong katatakutan, sapagkat ikay aking kaagapay, ang tungkod mo at pamalo, aking gabay at sanggalan. So, ibig sabihin nito, God will fight for us. Amen? Hindi tayo matatakot. Kaya nga sabi yan, dumaan ka man sa madilim na libis ng buhay. Ano mang problema, pagsubok ang pagdaanan mo, ang Diyos ang lalaban sa'yo. Amen? Ang Diyos, ang pastol natin, ang siyang mga ngalaga sa atin. Bantay sarado tayo ng Diyos. Amen? Kaya nga, ang Diyos ang lumaban sa mga laban mo. Ang kailangan mo lang gawin, ipagkatiwala mo sa pastol. Walang iba kundi ang Diyos, ang ating Panginoong Jesucristo. Lahat ng suliranin mo, lahat ng bigat na meron dyan sa puso mo, lahat ng mga nagpapabigat sa iyong paglilingkod, lahat ng nagpapabigat sa iyong isipan, ibigay mo sa Lord. At ang Diyos na ang bahala dyan. Amen? At kung meron ka ngayong nararamdaman, mga kabigatan, suliranin sa buhay, right now, in the name of Jesus, by the hands of God, tinatalis natin yan in Jesus' name. Di ba? Ang kailangan mo lang gawin, malaman mo sa isipan mo, ang Diyos ang lalaban sa lahat ng laban mo. Amen? Dahil ang tupa sa isang kawan, di ba, yan ay nakadepende lamang sa kanilang pastol. Tayo din, tupa tayo ng Diyos, ang buhay natin na ito, ang Diyos ang may hawak, ang Diyos ang lalaban sa lahat ng laban mo. Sa lahat ng laban ko, sa lahat ng mga mararanasan mo pa, ang Diyos ang bahala diyan. Amen. God is with us. Diba? Kaya nga sabi diyan, dumaan ka man sa madilim na libis ng kamatayan, wala akong katatakutan. Bakit? Kasi God is with us. Ang Diyos ay sumasa atin. Diba? Kahit ilang gulayat pa ang iyong kaharapin ng mga problema, ng mga pagsubok, tandaan mo, God is with us. Amen. And God will never leave us nor forsake us. Amen. And God is our shield. Ang Diyos ang ating pananggalang. Ang Diyos ang ating kalasag. Diba? Kaya nga, God is our protection.
God is our victory. Amen? Kaya nga sabi sa Exodus 14:14, the Lord will fight for you. You need only to be still. Ang Diyos daw ang lalaban sa atin. Ang kailangan lang natin gawin, humawak, kumapit. Amen? Kaya nga, ang overflow sa buhay natin, hindi lang yan financial, kapatid. Diba? Ibig sabihin yan, ang gusto ng Panginoon, punuin tayo ng ng kagalakan, ng pag-ibig, ng kapayapaan. Amen? Pangalawa na lang yung blessing. Amen? Kasi maraming tao ngayon may blessing, alam nyo. Pero wala silang kagalakan. Diba? Maraming tao mayayaman, maraming pera. Pero wala silang satisfaction sa kanilang puso. Hindi sila masatisfy. Di ba? Kasi wala yung totoong pastol sa kanilang puso. Hindi nila talagang maunawaan yung mga bagay na kung saan ang Diyos ang may akda ng lahat ng bagay. Amen. Kaya nga, ang number 4 natin, ulitin ko, God will fight for us. Ano man, kapatid, yung battle mo ngayon, tandaan mo, ang Diyos ang lalaban sa'yo. Ano man yung mga problema mo, tandaan mo, nandyan ang Diyos na magpapagaan at gusto niyang kunin sa'yo yan. Gusto ng Diyos isurrender mo sa Kanya yan. Gusto ng Diyos na siya ang magdala niyan, siya ang mag-alis niyan at palitan niya ng ng kagaanan upang sa iyong pagpapatuloy sa paglilingkod sa Panginoon, magaan kang makapagpuri sa ating Panginoong Diyos. Amen. Kaya nga, ulitin ko, number 4, God will fight for us. And God is with us. God will never leave us. And God is our shield. Kaya nga, sabi sa 4, ulitin ko, dumaan man ako sa madilim na libis ng kamatayan, wala akong kakatakutan, pagkat ikay aking kaagapay. Tungkod mo't pamalo, aking gabay at sanggalang. Ibig sabihin, yung tungkod. Diba, ang mga tupa, ang mga pastol, meron yung tungkod. Meron din yung pamalo. Parang iisa na rin yun. Ibig sabihin, kapag ang isang tupa napapalayo, di ba, gabay daw natin at sanggalang. Ang tungkod na yon, pwedeng ipalo sa'yo. Ibig sabihin, pwedeng ituwid sa'yo kasi mapapahama ka. Ang tungkod na rin yon, gabay din natin sanggalang. Ibig sabihin, pwede rin yung ipamalo sa kaaway. Ganun yon. Amen, yung mga pastol. Kaya may mga tungkod yan eh. Di ba? Pwede siyang para hindi ka mapalayo, kinakalawit ka, dito ka lang anak, kasi medyo napapalayo ka na, medyo masyado ka nang binigyan ka ng Panginoon ng maraming biyaya, nawawala ka sa line, dito ka, hihilain ka, minsan aalisin sa'yo ng Panginoon yung mga bagay na binigay niya, mga bagay na kinauhumalingan mo, para maunawaan mo na ang Diyos ang iyong pastol, ayaw kanyang mapahamak. Kaya nga, tungkod mo't pamalo, gabay ko at sanggalan. Amen. Ganun po yun. Ang Diyos po, ganun. Ang Diyos natin ay Diyos na mabuti. Siya ay nagtutuwid sa lahat. Kaya nga po, gusto ko lang din po, kaya nga po ito binasa, maliban kasi hindi natin maunawaan na ang pastol ang magpapa-overflow sa lahat ng aspeto ng ninanais mo sa ating buhay, sa buhay mo at sa buhay ko. Hindi po natin mauunawaan kung ano ba yung ibig sabihin ng overflow na tinutukoy dito. Amen. Na ang Diyos ang magpapaumapaw. Amen. Tuloy po natin. Panlima, ito na nga po yung tinatawag natin na yung team natin ngayon. Ang sabi diyan, you prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil. My cup overflows. Kumbaga, ang 5 natin, God will always bless us. Amen. Kahit ang mundo nagkakagulo, kahit ang mundo nagkakakrisis, di ba? Ano diyan? Ang Diyos ay ipaghahanda pa rin tayo. Ibig sabihin ng handaan, sagana yan. Di ba? Ibig sabihin, pag merong nagpe-prepare ng table, nandiyan yung iba't ibang pagkain. Ibig sabihin, mag-uumapaw pa rin ang biyaya ng Diyos. Kahit ang mundo ay nagkakaroon ng kaguluhan, ng tagutom, ang mga tupa ng Diyos, ang mga lingkod ng Diyos, ipaghahanda pa daw ng Panginoon. Ibig sabihin, mananagana at mananagana. Hindi magugutom, hindi magkukulang. Amen? Hindi mangungutang. Hindi mangungutang. Diba? Hindi magugulumihanan kung ano ang kakainin bukas. Dahil alam natin na ang Diyos, ang source, ang pastol, ang source ng lahat ng bagay sa buhay natin. Amen?
Kaya nga sabihin, you prepare a table before me in the presence of my enemy. Kumbaga, nakikita pa ng mga tao dyan sa labas. Baka sabihin, hindi ba tagutom ngayon? Parang ganito yan, istorya lang, kunwari lang po. Hindi pa tagutom ngayon? Bakit yung mga Kristiyano na yan pa, meron pa rin pagkain? Naalala ko tuloy yung yung propeta Elijah, hindi ako nagkakamali. Pinakain ng raven, di ba? Nagdadala, ay tagutom na. Amen? Yung chinere ni Bishop nung nakarang linggo na yung babaeng balo, na kung saan hanggat hindi umuulan, hindi nauubos yung harina at langis. Yeah? Ito po yung ibig sabihin, no? Na ang Diyos, hindi tayo pagkukulangin. Amen? Ang kailangan lang natin gawin is mantiwala sa source. Saan? Sa tagapangalaga natin. Walang iba kundi ang Diyos. Kaya nga sabi niya sa verse 1, the Lord is my shepherd, I shall not lack. Amen? Kaya nga ulitin ko, you prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil, my cup overflows. Ibig sabihin, yung mga lalagyan mo, mag-overflow. Saan? Yung puso mo, lalagyan yan eh. Isidlan niya ng salita ng Diyos. Pagkain, di ba ang salita ng Diyos? Diyan pumupunta yan. Pag-uumapawi ng Diyos yan. Di ba? Hindi lang blessing, tandaan natin kapatid. Hindi lang laging blessing na material, kundi yung meron ka lang kagalakan sa Panginoon, sobra-sobra na yun. Amen? Kasi maraming tao, walang kagalakan. Maraming tao, walang kapayapaan. Amen? Yung blessing, talagang sabi nga nung anniversary natin, nilikha ang tao talaga para pagpalain. Amen? Ang kailangan lang natin gawin, magtiwala. Saan? Sa source ng pagpapala. Walang iba kundi sa ating Panginoon. Amen? Yan po yung natin, number 5. God will always bless us. Amen? Kahit magulo ang mundo, kahit magkagulo, kahit magkaroon ng tagutom, ang kanyang mga tupa, hindi niya ito pababayaan, hindi niya ito iiwan. God will provide all our needs according to His riches and glory. Amen? Kaya nga po, ang sabi diyan, God anoint us to share. Amen? Ina-anointed, di ba yung anointing? God anoint us to share, to testify, to be a blessing to others. Amen. So, yung anoint, nag-uumapaw sa atin ng kagalakan, yung Holy Spirit talagang nag-uumapaw sa atin. Anong purpose nun? Ang purpose nun, to shine. Di ba? Para tayo ay mag-shine. Di ba? To destroy all the works of the devil, the enemy in our life. Sa buhay mo at sa buhay ko. Amen? God anoints us to share and to testify and to be a blessing to others. Amen? Kaya ang purpose nun, nung you anoint my head, my cup's running over. Diba? Ang sabi sa Book of Acts chapter 1 verse 8, NIV, but you will receive power when the Holy Spirit comes on you. And you will be, witness in Jerusalem, in all Judea, in Samaria, and to the end of the earth. Amen. Ano daw? Anong ibig sabihin ng pag-anoint sa atin ng Panginoon? Bakit nag-uumapaw? Para maging witness. Saan? Witness. Para maging witness tayo, para tayo ay maging ilaw, para tayo ay maging asin. Saan? Sa sanlibutan itong madilim. Tayo, ang inanoint ng Panginoon, pinag-uumapaw niya sa atin yung banal na spirito, di ba? Yung kagalakan, yung kapayapaan sa ating puso upang maging witness. Amen? Alam ko po, marami sa atin, pag sinabing overflow, ang naisip natin blessing. Yes, talagang susunod sa atin yun. Once na ma-acknowledge mo, si Lord ang iyong pastor. Kumbaga, o-overtikan pa tayo ng blessing. Yung blessing na mismo ang susunod sa atin. Kasi maraming tao, tao humahabol sa blessing. Pero pag na-acknowledge natin na ang Diyos, ang ating pastor, ang blessing na ang habol sa atin. Amen. Amen. Praise the Lord. Di ba? Dapat po, yun ang ating mindset. Ang blessing ang habol sa atin. Ulitin ko, I declare na ang blessing ang habol sa iyo. Amen. Hindi natin hahabulin ng blessing. Dahil ang Diyos ang magpo-provide sa lahat ng ating mga needs. Amen. Ulitin ko, I declare na ang Diyos, ang blessing, ang hahabol sa iyo at hahabol sa akin. Amen. Hindi natin hahabulin.
Siya ang habol sa atin. Kasi blessed na tayo simula pa. Once na tinanggap mo na si Kristo, nang ma-receive mo na si Kristo, blessing ka na. Amen. Yung blessing, andyan na. Palaging didikit na sa'yo. Amen. Ang kaaway kasi gusto niya hadlangan yung mga blessing. Pero praise the Lord, nandyan, in-acknowledge natin na ang Diyos ang ating pastol. Kaya nga, sa buhay natin, napaka-importante na maunawaan natin na malibang walang maglalagay, na malibang walang magpupuno, na malibang walang maglalagay sa iyong sisidlan, hindi ka mag-uumapaw. Sino ang maglalagay? Sino ang magpo-provide? Ulitin ko, walang iba kundi ang Diyos. Amen. Mayroon kasing sabihin, overflow. Anong overflow? Sino maglalagay niyan? Walang iba kundi ang Diyos. Ulitin ko. Lagi ko sinasabi, ang Diyos ang maglalagay. Ang Diyos ang magpapaumapaw. Hindi tayo. 'Di ba? Ang Diyos ang utusan niya yung blessing. Actually hindi, nandiyan na talaga ang blessing. Nilikha na ng Lord diyan sa pasimula pa, nilikha na ng Panginoon ng blessing. Amen. At sinunod niya ang magtatamasa ng blessing. Tayo 'yon, si Eva at Adan, 'di ba? Magtatamasa ng blessing. Kaya yung blessing nandiyan na. Ang kailangan lang natin gawin is let us acknowledge ang pastol sa buhay natin, walang iba kundi ang Diyos. Amen. Kaya nga po, ang panghuli, ang pang-anim, sabi sa anim, kabutihat pag-ibig mo sa akin, hindi magkukulang. Siyang makakasama ko habang ako'y nabubuhay at magpakailanman sa bahay ni Yahweh mananahan. Amen. Surely goodness and mercy shall follow me in all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. At ang pang-anim, His faithfulness and love will dwell in us. Amen. Palagi lang natin yung katapatan ng Diyos. Kapag tapat ka sa Panginoon, mas sigit na tapat ang Diyos. Amen. At ang kanyang pag-ibig ay magdudwell sa ating puso, sa ating buhay. Kaya nga mag-uumapaw ka ngayon sa pag-ibig. 'Di ba? Ibig sabihin, ma-share mo yung mga bagay na nag-uumapaw sa'yo. 'Di ba? Parang ganito example lang yan. Kapag sakto lang sa'yo, hindi mahirap kang magbigay. Kaya nga, ginamit yung term na overflow para magkaloob ka. Magbigay ka ng magbigay. Amen. Makaranas din yung iba sa nag-uumapaw sa buhay mo. Amen. God is with us forever. Amen. In the house of the Lord, there's security. Kaya nga, I dwell in the house of the Lord forever. Ngayon, doon daw sa bahay ng Panginoon, kapag nasa Panginoon ka, nasa kingdom ka niya, meron diyang security. Ibig sabihin, seguridad. Secure tayo doon sa pangangalaga ng ating Panginoong Jesus. Secure tayo sa lahat ng gawa ng kaaway, 'di ba? Hindi tayo pwedeng magalaw. Ano pa? Meron siyang peace sa bahay ng Lord, 'di ba? Sa presence ng Lord, ng Diyos, merong peace, 'di ba? Mahirap kasing gumalaw, mahirap kumilos kapag wala kang peace. Ang gusto sa bahay ng Panginoon, sa kingdom ng Lord, there is peace. Amen. Kaya nga, His faithfulness and love dwell in us. Pero ano ba? Meron diyang love and overflowing blessings. Amen. Kasi pwede ka namang may blessings eh. Ibig sabihin, pwede kang may material, pero wala kang love. Amen. Pwede kang may blessing, marami kang pera, kita natin yan sa panahon natin ngayon. Di ba? Manood ka lang ng TV. Manood ka lang sa Senado, yung malay-malitang pera. Marami silang pera. Nag-uuma pa, malay-malita. Pero wala silang love. Di ba? Yung security nila, umuupa pa sila ng tao para magbantay sa kanilang bahay, sa kanilang seguridad. Pero tayong mga mananampalataya ng Diyos, di ba? Surely goodness and mercy shall follow us all the days of our life. Di ba? Habang tayo nabubuhay, kalakip kasama na natin yon. And I will dwell in the house of the Lord forever. Amen. Maraming tao, ulitin ko, maraming tao nag-uumapaw ang blessing. Pero wala silang totoong relasyon sa Diyos. Wala silang pastol. Di ba? Hinahabol nila yung blessing. Pero tayong mga mananampalataya, ulitin ko, ang blessing ang hahabol sa iyo. Amen. Declare mo na,
Habulin ka ng blessing, kapatid. Habulin ka ng blessing. Di ba? Kaya nga mag-uumapaw sa iyo. Ang gustong i-build ng Panginoon ngayon sa atin, mag-umapaw yung kanyang pag-ibig. Maunawaan natin kung bakit sinabi itong overflow. Merong tagapaglagay. Merong tagapag-provide. Meron talagang pastol na magpapaumapaw sa lahat ng aspeto sa buhay mo at sa buhay ko. Amen. Last verse, Romans 8 verse 31. What then shall we say in response to these things? If God is with us, who can be against us? Diba? Kung ang Diyos daw ay nasa atin, sino ang laban sa atin? Amen, mga kapatid, mga magulang. Kung ikaw po ay nagkukulang sa buhay mo, meron kang kakulangan pinansyal, spiritual, physical, nais ko pong sabihin sa iyo na ang Diyos ang manggagamot na magpapagaling sa iyo. Ang Diyos ang magpo-provide sa lahat ng pangangailangan mo. Ang kailangan mo lang gawin, ang kailangan lang natin gawin, ipagkatiwala mo ang buhay mo sa Diyos. Amen. At siya ang magpapaumapaw sa lahat ng aspeto sa buhay mo. Amen. Kaya nga po, ulitin ko lang po, ang una natin, recap, God will provide. Ang pangalawa, God will give us peace. Kinuha dito po natin kinuha yan sa verse 1, verse 2, verse 3. At pangatlo, restoration. God will restore us. Amen. Yung mga sinira ng kaaway, i-restore ng Diyos yan. I-restore ng pastor yan. Walang iba kundi ang Diyos. Ang pangapat, God will fight for us. Lahat ng laban mo, nais ng Lord, pagtagumpayin ka dyan, siya ang haharap dyan, siya ang lalaban dyan, wala ka nang kailangan gawin, magtiwala lang tayo sa Diyos. Ang panglima, ito ngayon, God will always bless us, and pang-anim, His faithfulness and love will dwell in us. Amen. Mga magulang, mga kapatid, ngayong pong araw na ito, na ipaabot sa iyo ng Panginoon, nais kanyang alagaan, nais kanyang dalhin sa luntiang pastulan, sa tahimik na batisan, upang maparangalan ang Diyos sa buhay mo. Amen. Sandali po tayong kumikit at manalangin. Ama namin Diyos na buhay na makapangyarihan, maraming pong salamat o God sa iyong salita na amin na pagbulay-bulayan. Tunay nga Lord God, salamat sapagkat ikaw ang aming pastol, ikaw ang aming pinagkakatiwalaan ng aming buhay. At dalangin ko, Panginoon, sa bawat kapatid ko, O God, na nakapakinig ng salita na ito, ng iyong mensahe, ay pag-umapawin mo, Lord God, ang biyaya sa kanilang buhay at hayaan mo, Lord God, na ang kanilang puso, Panginoon, ay punuin mo ng kagalakan. At tunay nga, Lord God, salamat sa overflowing blessing na matatanggap ng aking mga kapatid. Thank you, Lord. Pinupuri ka namin, pinapasalamatan, nilalahati ang iyong pangalan. Sa pangalan ni Jesus, amen and amen. God bless us all. Pagpalain po kayo ng Diyos na buhay na ating pinaglilingkuran. Amen.